sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hi guys, mo to mi o Dave's Place. Dave's Place or Tabix Place. Sa nga place. Kay na party sa handog sa mga bata. See you. Abot na ka! Alam, gift yan! Wow, nice time! Hello? O, sige na, boys! Winners na naman na, boys! Please, the boys! Ganyan na ako. Ito pa na mga kaibigan. Ang prices. Ito pa na mga salsa. Kasi maligid kami na si Sisa na. Ay, hindi mo kasi din. Merry Christmas! Ano ako pag-sunod tayo ang mga kapitchino. Go! Okay, number 7. Ocho. Okay, turn around. Pass it to number 8. Number 8. Dribble. Then turn around. Shoot the ball. Okay, kasi na. Okay, pink. Okay, imanin niyo ha. 1 point sa pink. Okay, next. Number 1, pass it to number 3. Number 3, turn around. Pass it to number 7. Number 7, pass it to number 8. Number 8, pass it to number 6. Okay, number 6, ocho. Okay, pass it to number 7. Then turn it on number 7. Shoot the ball! Okay, so the points for the group. Okay, next. Okay. Okay, I want everybody to please. In the center, hurry up. 1, panalo mga kids. Sige, 2, 3. Very good. Ready na? Aha! Okay, so ang game is, kami naman about sa something good, right? Okay, now group yourselves into. Okay, so, mag-try sa ito ha, kanon. Okay, mag-try sa ito. Wala pinitari ha, kay baga pangka, tuba. Okay, so try sa ito kanon. Okay, trial! Okay, so, pakita ko yung partner. Nada! Okay, nada. Okay, so, wala ka no. Ang ana ha, ang dili dayon ka, ato sa group niya, o sa may tabo. Out. Okay, so, that's it. Go yourself to 7! Go yourself to 3! Okay, yan. Oh, winner. Okay, good. Winners, guys. Winner. Daloy! Ang sabi Sarah. Okay, claim your prize from Santa Aileen. Okay. Bawat gusto, walang pa, pakiwala, habang nabuhay sa Pasko, darating sa teklas niyo, pagkat lahat ay lahat sa
Paskong na naman, tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na naman ulit. Ngayong araw nating pinagkawin. Araw, Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Guys, let's eat rice, chicken, lemon, kasamang meatloaf, then macaroni, brownies, nganta. Okay. Wala na. Okay, sige. Gawa na. Sige. Yan na naman. Okay, Toyo. Okay. Kaya? Sige. Kaya na po. Okay. Sige. Tama. Okay. Kaya na po. Sige. Nagkakaroon na. Okay, sunod na ito ang game is Bulalang Favorites kanang
Okay, please take me out. Great now. Okay, thank you, Janice.
kita ta sa sunod. Party o mahuli nami. Dayon, edit ako ang vlog karon.